Bigyan kitang 100. Upo ka dyan. 50. Bigyan mo 50. Ano tumawad? Baliktad. Oh, sunlight. Hey guys! Bukas ba to? Hindi ata. Pina-close ko yan eh. Hindi ako binigyan discount eh. Ah, ganun ba? Okay. After you, madam. Hi guys! So, nandito tayo sa Mimi's Cafe. Pero yung Mimi niya, M-E-M-E-S. Kasi dun sa, sa California, meron Mimi's Cafe, M-I-M-I. So, ang cute dito guys. Ang dami nilang clock. At saka, ayun, nakakuha na din ako ng decent cup of coffee. Kasi yung tinimpla ko kanina, medyo hindi siya enough boost para sa araw na to. Kasi medyo honestly, okay naman yung tulog natin, no? Mga 6 hours. 4, 5 hours. Kasi doon na tayo tulog eh. Aha. Eh, 6 Ano yun? tayo nagising nga. Mga 5:30. Not 12:30. 12:30 tayo natulog. Tapos mga 6 something tayo nagising. So, ayun. Mga 5.5 hours siguro. Mga 5 hours. Ganun. Yung tulog namin kanina. Kaya medyo kailangan ng boost. Kukuha na tayo ng breakfast natin. Nagkuha ko ng coffee at saka ng breakfast crepe. Pakita ko na lang sa'yo pag nakuha ko na. Kasi may music dito, so hindi din naman ako talaga makakapagkwento sa inyo. Guys, I got my coffee. Espresso siya actually. Macchiato. Grabe, ang tapang. Guys, tapos na kaming kumain. Andito kami sa papunta ng souvenir shop kasi bibili ako ng mug. As usual, yun ang collection ko every time na pumupunta ako ng different state. Ito yung shop. Zion Canyon Offerings. Guys, ito lang yung mugs nila. Parang wala masyadong yung unique na mugs. Mas madami dito mga jewelry. Guys, bigo tayo, bigo. Hindi ako nakakita ng magandang cup dun sa pinuntahan namin. So, on a mission kami na makahanap ng souvenir shop. Kailangan makakuha kami ng cup. Kasi yun yung collection. Ayan guys, pupunta kami dyan sa Bumbleberry. Nakita namin sa internet meron. Ayun, gift shop. Gift shop. Nakita namin sa internet meron dyan. Mga cup. Sana mas maganda yung selection nila. Ayan guys. Mas madaming selection. Mas madaming selection dito. Cute yan. Ito
guys, tingnan nyo itong ano na to. Puti. Para siyang patay, pero... Para siyang patay na may snow or something. Ma'am, Ayan, no. wala namang pintura. Ang ganda. Hi guys! So, nakabili na kami ng mug. Ito yung nagustuhan ni Jap kasi daw nag-watch daw kami ng stars kagabi. Ayan, no. Tapos may nakalagay Zion. Tapos yung may mga stars dyan. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Tapos, ayan yung mga rocks. Ang ganda niya. Sana lang hindi siya mabura. Kasi ginagamit namin yung pangkape. Hi guys! Nandito kami sa Vegas. Hindi pala tububig. Nandito kami sa California Hotel. Dito sa Market... Ano to? Basta yung bilihan ng oxtail soup dito sa California Hotel. Dito na kami stop over. Wow. So, kakain muna kami. Nakapila pa kami. Hey guys! Market Street Cafe dito sa California Hotel. Order mo. I'm still looking. Okay. Here's our order, guys. Garlic rice and tocino and egg. Filipino breakfast. Pero 2:30 na ng hapon. Hi guys! Nandito kami sa may 7 Magic Mountains. Ito yung may mga iba-ibang kulay na rocks. Hindi namin siya napuntahan last time, kaya hindi namin siya nadaanan. Buti na lang hindi pa natin nalampasan. Malapit na kami dito nung naisip ko. So, ang tagal ko na gustong pumunta dito, kaso lang hindi kami lagi nakakatuloy. Kasi it's either nakakalimutan namin or lagi namin nalalampasan. Ayan guys. Instagrammable siya. Ang dami niyang kulay, no? Ayan na. Lapit na, oh. Guys, may mga maliliit. Mga rock. Guys, ito yung niluluto ko. Kakabalik lang namin dito sa bahay. And then, ito yung isi-season ko pa siya. Pero steak yan. And then, gumawa ko ng sauce. Meron yung sesame seeds. I mean, sesame oil.